Magandang umaga mga taga house renovation. Ito yung pangalawang linggo natin sa ginagawa natin dito sa may Balay Kawayan, Alcala, Pangasinan. Ito yung quarters ng mga dito. Ito, ginagawa natin. Pangalawang linggo namin ito. Ito yung update yung trabaho natin dito. Ayan, tapos na namin itong biga kahapon. Isa naman ngayon ang bubuhusan namin. Ito, baka napapansin nyo ito sa may Balay Kawayan. Isang compound lang po ito. Ito, isang compound lang po ito. Isa lang po nagmamay-ari ng bahay na to. Ito, bahay lang po ng mga ano niya nito, mga katiwala, katulong. Ito po yung magiging ano nila, higaan, tulugan nila. Yun pa po yung pinaka main na bahay. Yun, ang laki po ng pinaka main na bahay doon. Kasi yung bakod, gaano kataas yung bakod nila dito. Ito yung update na gawa natin. Saka napansin nyo yung forma namin. Ako din ako gumagamit ng pako dito sa ginagawa namin. Hindi ako gumagamit ng pako. Puro screw ang ginagamit ko. Tingnan yung gaano kalinis yung ano, sa screw. So hanggang dito na lang muna mga ka-house renovation. Update ko kayo ulit pag medyo pag magpifinishing na kami.